Magandang araw guys, at nandito na naman tayo sa Now Inside Gadget, Home of Electronics Gadget Review. At nandito na naman tayo at meron tayo ditong i-unbox. Napapakalaking Bluetooth speaker. Ito ay 8x3. Ito ay subscriber request mula kay online buyer. Ayan siya guys. Wow, pa-request din ako ng BK8818 speaker. Salamat in advance please. Shout out kay Jello Reyes, isa sa magiting na tagapagsubaybay sa aking channel. Guys, at napapakalaki talaga niya. Oh, really? Kagaya ito nitong una kong binulog na 8x3, pero ito ay ibang model. If you are new to my channel, you can subscribe and you will learn a lot here. Tara at buksan na natin. Ito na guys, at binubuksan na natin. Pwede na ibigay sa mga bata ito at paglaruan at paputukin. Doble ang bubble wrap niya. Ayan guys, ibuksan natin ang kalahati. Ayan na siya. So guys, tuluyan ko na natanggal yung bubble wrap at ibibigay ko na sa mga bata para paputukin. At ito na siya, ang tower na higanteng Bluetooth speaker. Isang portable speaker BK8818. Ayan ang picture niya sa kahon. Ang malaki ba yan? At sinasabi dito ay meron siyang pre-wireless mic. Pwede, I like it. Bluetooth 5.0, speaker unit 8.5 times 3. Okay, Channel pare. stereo, power 25 watts, built-in USB player, FM radio, mic input, auxiliary, remote, at 5 volts ang power supply niya. Ayan. Pwede, akin na lang. Para malaki pa sa bangkuon na pinagpapatungan nito. Like and share. Okay, unbox natin. First impression. At open here. Saan? At ito. Ang unang bubungad sa atin ay manual USB charging cable. Okay, pare. Ayan siya. Portable speaker. Portable ba to? Malaki nito eh. Mukhang hindi na portable to sa laki eh. Meron siyang okay, ayan. Isa tong wireless mic. Okay, tingnan natin. Ayan, ay tsura ng wireless mic niya. Walang battery. Kaya maglalagay lang kayo ng battery. Okay, di battery siya. Wala siyang charger. Ang pinakang unit, mukhang hindi ko kayang buhatin ng hawak ko to cellphone na to. Teka muna, at skip natin. Tatanggalin ko siya sa kahon kasi malaki talaga niya. Patingin nga. Guys, natanggal ko na sa kahon. Ayan siya. Ayan, nakikita nyo. At kinukunan ko ng video. At isa itong portable speaker. Ayaw ko maniwala talagang portable kanina pa Ito siya. Tanggalin natin sa plastic at tingnan natin. Ito po yung request nyo, online buyer, para sa inyong request. Paki-review daw ang BK8818. At kung pagmamasdan natin, dito tayo sa panel niya. Ito yung itsura niya. Ayan, meron siyang bass and treble. Saksakan ng may wire mic. May auxiliary, audio input. May saksakan ng memory card, USB. At meron siyang mga pindutan. May mic volume, echo, at charge ng 5 volts at yung volume. Okay, at itong mic. At itong pinakang unit. How about the specs? Saksakan ng mic kung ayaw yung pwede siguro magsabay yung wireless at yung wired mic, at audio input kung ang TV nyo ay walang Bluetooth at gusto nyo palakasin ng TV nyo o magbibideo kayo sa TV, ay ito gagamitin nyo auxiliary input. Kailangan nyo lang yung headset connector. Ayan sa screen at pinalag ko para makita nyo kung anong wire ang gagamitin nyo papunta pasok sa TV nyo, at yung USB, memory card, at itong mode. Tingnan natin at i-power natin. Ang power niya ay dito sa volume. Ipihitin nyo lang at ayan, Bluetooth mode. Ayan, narinig nyo salita, napapakalambing niya, Bluetooth mode. Dito na tayo, balik tayo. Nakita nyo yung mode, yan yung panlipat ng FM, auxiliary at Bluetooth. Pag pinindot nyo, nakikita nyo rin meron siyang LED SW. Ibig sabihin, patayan din siya ng ilaw. Nakikita nyo, ito siya. Pagbuhay, nakikita nyo may ilaw siya. Kung gusto nyo patayin siya, ay pindutin nyo lang ng mode ng 3 seconds. Ayan, pindutin. Nakita nyo, mamamatay ang ilaw pag pinindot natin. Ayan, nakita nyo, buhay yung unit. Lumabas doon, L off. Ibig sabihin, buhay yung unit, patay na yung ilaw. Kung ayaw nyo naman mga kumikisap-kisap dyan. Ayan.
At kung gusto nyo buhayin, pindutin nyo uli ng 3 seconds. Ayan, nakita nyo, L on. Ibig sabihin, buhay na uli yung ilaw. Ayan, napatay ng ilaw niya. At yung sumunod ay previous, play, TWS. Itong TWS, ayan. Pag pinindot nyo siya ng TWS, ang TWS ay makikita nyo just a screen kung ano ibig sabihin niyan. Yan ay pagkukunikin mo ang mga Bluetooth gamit ang isang cellphone. Ayan, nariyan din sa screen at pinalag ko kung paano gamitin yan TWS. Sabihin, kung may another kang unit nito at pindutin mo parehas ang 3 seconds yung TWS ay magkukonect na yung dalawa. Okay? At yung recording ay kung gusto mong i-record yung kinakanta mo o gusto mong mag-record pero kailangan niya ng memory card. O halimbawa, USB, saksaka mo ng USB at memory card at magsimula ka ng mag-record, pindutin lang din siya ng 3 seconds. Makikita nyo kung paano mag-record na nandyan din sa screen kung paano gamitin yung record. Ayan, pinalag ko na sa screen. At yung charging niya ay Android. Ayan, nakita nyo Android. Kung charge siya, may ilaw dyan. Ayan, nakita nyo, may red na ilaw. Ibig sabihin, nag-charge siya. Pag nawala na yung ilaw na yan, ibig sabihin, sira na siya. Puno na siya o sira na siya. Ganun yun. At makikita nyo naman doon sa screen, ayan, may battery indicator. Ibig sabihin, pagka ganyan, pulang-pula na siya, ay puno na siya. At dako naman tayo dito sa pinakang body. Itong body niya, makikita natin yung isa ay peking Twitter. Ayan, nakikita nyo, peking Twitter. Wala kang butas. At yung kabila ay may butas. Ibig sabihin, yan ay may speaker sa loob na Twitter. At yung body niya, ang screen niya ay plastic. Ayan, napapakatigas na plastic at walang mayuyuki. Tingnan natin yung likodan. Mag-subscribe kung hindi pa. At meron siyang hawakan. Merong patungan ng cellphone dito. Ayan, gusto mo maglagay ng cellphone. At yung patungan ng lagayan ng mic. Ayan, saksakan ng mic tulad dito. Ayan. At ito likuran niya. Makikita nyo. At meron siyang kabitan ng dalawang mic. Kung gusto nyo dyan ilagay. Ayan. At meron siyang napapakalaki pasukan ng daga sa loob. Singawan ng bus. At ayan, meron siyang dalawang wheels. Ayan, umiikot-ikot. Kung ayaw buhatin nyo at hihilahin nyo na lang at paikutin na lang siya. Oh, tingnan ko nga. Ayan, picture na lang natin. At ito ang tagiliran niya. Dako tayo dito sa actual na sukat. Dito tayo sa tunay na sukat. Ito, ayan, at meron siyang aabot ng, ayan, 35 inches. Ayan, 35 inches, sobra, 35.2. Ngiti naman ba dyan, baby? Hello! Yeah! Okay. At ang lapad niya ay aabot ng, ayan, 10 inches. At nakikita nyo ang ating Bluetooth speaker ngayon. Yan ang ganyang kalaki. Isa siyang tower, gigantic speaker na tower style. Dito na tayo at test na tayo ng sound check. Gamit ang USB. Sound check tayo. Lagay lang natin to. At autoplay na siya. USB mode. Ayan, USB mode.
Kung okay sa inyo ang tunog at o kung okay sa iyo ang performance ng tunog, pero sa akin ay okay na dahil medyo malakas talaga siya. At dito naman tayo ngayon sa pagko-connect ng Bluetooth sa may TV. Ayan. At kanyo lang ng TV nyo. Ayan, pasensya na kayo at makalat dito sa may harapan ng TV ko. At ayan, i-connect nyo lang. Select nyo lang at i-connect. Okay. Pairing, pair. Ayan, try natin. Okay, ayan, at kumunik na siya, tumunog na siya ng gano'n, pagka gano'n ang tunog niya. Eto guys, at testing tayo ng videoke. Ayan, at piliin natin na itong kay Bryan Adams ng karaoke. Ayan, try na natin. At tayo'y kumanta gamit ang wireless mic. Test muna tayo. Hello, hello, hello. Oh, thinking about the younger years, I love you, Daddy. there was only you and me. Oh, yes, Daddy. Giving all that I want, when you lie in my arms. I find it hard to believe, we're together. Because it's all that I need, giving all that I want, when you're lying in my arms. You're in heaven. Your love is all that I need. Hoy, hindi ka ba titigil? Sana ay nakapagbigay idea sa inyo, ang aking mga ibinahagi sa unang modelo ng video. Makakatulong ang impormasyon na screenshot at video sa mga gustong malaman ano ang nasa loob nito. Ito ang No Inside Gadget. Upang ibahagi ang impormasyon teardown, kung saan makikita ang panloob na ginamit, board, battery, at iba pa, at para makatulong, ito ang No Inside Gadget. Umaasa ako na nakapagbigay impormasyon sa teardown, magbigay tulong at pagkukumpara bago kayo bumili ay nakapagbigay ideya sa consumer. Salamat! Ha, ngayon alam ko na, bibili ako niyan.